Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Naisipan kong gumawa ng video na to na iba doon sa mga nai-upload natin na mga videos. Kasi minsan may mga nagtatanong kung may nagme-message sa akin kung ano ba daw trabaho ko, ano ba daw pinagagawa ko pag hindi ako gumagawa ng video. So naisipan ko, siguro gawa ako ng konting idea kung anong buhay ko behind sa mga ginagawa kong video. So, ito yun. Sabi ko, gawa ko ng short lang. So, actually ngayon, nandito ako sa kusina. Nagluluto ako ng ulam. Ayan. So, ito kasing, most of the time kasi nandito ako sa kusina. So, dito rin ako nag-i-edit ng mga videos. Ayun, dito rin ako nag-i-edit ng mga videos. Ito yung tambayan ko. So, kusina lang kasi, alam mo, mas maganda sa kusina kasi malapit ka sa, di ba, malapit ka sa refrigerator. Tapos, kape. Gusto mong magkape, ayan, boil mo lang yung tubig, tapos yan, malapit. So, yan yung munti kong upuan, ayan. Diyan, yan yung mga, diyan ako nakaupo palagi, kaya mahirap, ang sakit ng likod minsan. So, dito ako tumatambay, habang nagluluto ako, nag-iisip naman ako ng idea, o like for example, lumabas ako, may nakita ako, o may na-come across ako na video na pwedeng hindi naman kopyahin pero nagkaka-idea ka din sa mga videos ng iba, tapos yung mga nakikita mo sa labas o yung mga past experience o yung mga kinukwento sa'yo. Yun, doon ako humuhugot ng mga videos ko. So, ginagawa ko, bago ako gumawa ng video. Dati kasi impromptu yung ginagawa ko kasi pero mahirap. Impronto na kung ano yung iniisip mo, yun na lang yung sinasabi mo. So, ginagawa ko ngayon para mas organized. Dati, tinatype ko siya dito sa computer, tapos piniprint ko sa papel, tapos yun yung hawak ko pag gumagawa ko ng video. But recently, kasi wala akong datong, wala akong pera, wala akong pambili ng ink, naubos yung ink. Tapos, mahal din ang bond paper dito, so sabi ko, alternative, dito ko na siya nilalagay. Wala nang gastos. I-charge mo lang. So, ayun. So, pag nagkakaroon ako ng idea, dito ko na lang siya piniprint. Tinatype. So, yun yung next na video natin. Huwag ko nang makita, baka makita nyo. Wala, hindi nyo napapanoorin. So, nandito, yan dyan yung script. So, pag humarap na ako sa camera, dito sa video na to, ito na yung binabasa ko. Binabasa rin minsan, no? Kaya mini-memorize. Pero ang hirap mag-memorize. Ubus ang brain cells. Kaya, ba't mo papahihirapan sarili mo? So, ginagawa ko na lang, yung script, tinititigan ko yung script, isang line, tapos, ayun, video, tapos stop, tapos tingin ulit sa script. Yun ang ginagawa ko. Mas madali. Tapos, tsaka mo na lang siya ini-edit. So, ayun. So, ang ginagawa ko ngayon, ayan, nagluluto ako ng pansit. Pampaaba ng buhay. So, yun lang. So, pork, egg noodles. Tapos yung mga ingredients ko. Yan. May soy, dato puti. Hindi ako nag-advert pero yung mga pag nakita ng mga advertisers to, pwede rin. So, garlic granules. Yan. Tapos, of course, yung mawala oyster sauce. Ayan. Paminta. Parang puso ko na dinurog mo. Walang yaka. Hindi, joke lang. Tapos, sesame oil. Ang sarap kaya ng pansit na may sesame oil. Telling you. Tapos, vegetable ko lang is broccoli. Ayan. So, yun. So, while nagkukook ako, gumagawa ko ng script. Nag-isip ako ng script. So, ito. Para may papakita ko, siguro maraming magkakagusto nito. Ayan. Di ba? Yan yung mga halaman dito. Nakamatay na to eh. Di ko alam kung bakit nagkakaganito. May alam ba dyan? Paki-comment lang naman, oh. Nag-ano siya, parang tabako na. So, of course, ito yung bago ko. Oops! Ang bigat. So, ayan. Kasi, kaya ako nagkahilig din sa bulaklak. Kasi dito, and most of the, alam mo yung mga country na may winter, palaging close ang bintana. Most of the time close ang bintana. So hindi siya healthy, hindi tulad sa Pilipinas dati na open air, di ba? So nalalanghap mo yung sariwang hangin. So parang ito lang yung at least
healthy yung hangin dito. Ano? Parang ganon. So anyway, nasusunog na. So dito rin ako nag-shoot ng ating video minsan. Ayan. So dito ako nag-edit din minsan. Dito rin ako nag-shoot ng mga videos. Kunwari yung opisina, may mga videos tayo na kunwari nasa opisina ako. Tapos, dito rin, may music area at the same time. Ayan. Pero hindi ako marunong mag-piano. Do, re, mi lang. Do, re, mi, fa, sol, ti, do. Tapos, yan, yung mga gitara. Yung beanbag, ayan. So, dito tayo tumatambay din minsan. Ano pa? Ano ba bang nandito? Wala, yun lang. So, nandyan yung tagal natin hindi ginagamit, yung drone. Yung, alam mo, nag-drone ako sa Baguio, nahulog, nabangga sa may pine tree. Pero okay pa naman, hindi pa siya sira. So, dito rin ako gumagawa ng video ko. Daming door, ano? So, dito rin ako gumagawa ng ano ko, ng video ko. Ito yung aquarium, yung mga isda na matay. Nalunod. Tapos na-dehydrate yung iba. So, ayan, familiar siguro kayo dyan, ano, ayan, di ba? Ang ating, tawag dito, ang ating wig. Wig. Tapos, ayan, yung lights natin. Yan lang. Ano pa ba? Yun lang. So, yun. But anyway, sa lahat po na nanonood ng video natin, maraming salamat po. Kasi nabubuhayan tayong gumawa ng video pag may mga nag-appreciate. Which is nakikita ko naman na appreciate naman yung ginagawa nating mga video. So, ayun. Maraming salamat po. At, sorry, natutulog na eh. Dali lang ha. Wala nang measure kasi yung ano na lang. Hindi ko na measure yung mga ingredients ko. Ayun, so tawag dito. So ayun, i-upload ko to siguro sa sa YouTube pero hindi sa Facebook. So again, maraming salamat po sa mga nanonood, sa mga viewers. At huwag kalimutan yung mga hindi pa subscribe naman kayo dyan. Tapos i-comment nyo na lang. Paki-comment nyo na lang kung may mga suggestion kayo na makaka-improve po sa natin, sa mga videos natin, o kung ano yung mga gusto nyo ma-future natin. I-comment nyo na lang, tapos babasahin ko. Pasensya minsan, hindi ako naka-reply ng mga messages minsan at saka yung mga comments. Pero I'll try my best. So, ayun po, maraming salamat. Yun pala sa likod ng door, meron akong sari-sari store. Yun po. So, again, maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you po. Salamat.